Day 4 na po tayo. Ang aaralin natin ngayon ay kung paano mag-adjust ng image quality. So, let's start. Ang una nating aralin is kung paano i-adjust yung brightness at saka yung contrast. Minsan kasi, pag mayroon tayong mga pictures, minsan hindi siya maliwanag, medyo madilim yung pagkakuha ng picture. Kailangan lang natin i-adjust yung brightness. Ang gawin lang natin, gaya ng picture na to, punta lang tayo dito sa image menu sa taas, then adjustments, brightness contrast, i-click natin, tapos pareho yan naka-zero yung brightness at contrast. Ang pinakamadaling gawin is i-click lang itong auto para hayaan natin na si Photoshop ang mag-adjust ng brightness at saka contrast. So, ayan na. So, yan na yung automatic na adjustment. Pwede din natin dagdagan yung adjustment na yan. For example, dagdagan pa natin yung contrast niya, yung intensity ng color. Dagdagan natin ng konti. Tapos, bawasan natin yung brightness kasi medyo maliwanag lang siya. Yan. So, pag satisfied ka na sa adjustments mo, click mo lang tong OK button. Tapos, yan na yung final na image mo. So, click File para i-save. Click mo yung Save As. So, ito dahil para hindi ma-replace yung original image mo, pwedeng lagyan mo siya ng 1. Para malaman mo na yan yung version 1 mo. Tapos, click mo lang yung Save. Tsaka okay. That's it. Ang next naman ay kung paano mag-adjust ng color vibrance. So, same process. Punta tayo dito sa image, adjustments. Pero this time, ang pipiliin natin is vibrance. Kasi itong vibrance, ginagamit ko itong madalas pag sa picture merong tao na nasali. Kasi itong vibrance, pinoprotektahan niya kasi yung skin tone ng image natin. So, kaya niyang i-enhance yung ibang kulay, pero yung skin tone, kaya nang i-maintain as natural color pa rin. So, i-try natin. By the way, meron nga palang isa pang option dito, yung sa saturation. Yung sa saturation naman, intense lang masyado yung pag-enhance ng color dito. For example, slide natin siya to the right. Tingnan mo yung image color dito at saka dito. Halos magkapareho na siya. So, hindi na siya natural tingnan. Although, na-enhance yung color ng jacket niya. So, other option, ibalik muna natin to 0. Yan. So, itakay natin tong vibrance. Kahit isagad natin siya into 100%. So, yung kulay ng skin niya, tingnan mo, natural pa rin. At na-enhance na yung color ng jacket niya, pati yung nasa background niya. So, para malaman natin na meron talagang kaibahan, dito sa baba, meron ka makikitang preview. Pag i-click mo yan, yan yung before, at ito yung after. Na diba, na-enhance talaga siya. So, pag satisfied ka na sa adjustments mo, same process, click mo yung OK. Tapos, File, Save As, at dagdagan mo ng number 1 or depende kung paano mo siya i-rename. Tapos click Save. Click OK. Ang next naman na aralin natin ay kung paano i-adjust ang hue and saturation. So, same process ulit. Punta ka sa Image, Adjustments. And this time, yung hue and saturation ang piliin natin. Ang hue kasi, naa-affect niya lahat ng kulay dito sa image natin. Actually, napapalitan pag ginamit natin tong hue. I-test natin. Pag slide natin dito, pansinin mo yung kulay ng image natin. Nag-iiba. Ganyan. Balik natin to 0. Itong saturation naman, ang function niya is to enhance or yung i-increase yung intensity ng mga colors. So, pansinin mo habang ini-enhance ko siya konti-unti.
So, ganyan yung nangyayari pag ginagamit yung saturation. Pag dito naman sa left side natin i-slide, unti-unting nawawala yung mga kulay hanggang sa naging black and white na lang siya. Tap natin to 0. At itong lightness naman, kinukontrol na yung brightness ng image. So, tingnan natin. Ganyan. Kahit na black yung background niya, natatabunan pa rin siya ng brightness. Ganyan. Yun yung function ng slider na yan. So, ang good thing kasi dito sa hue and saturation ay kasi meron siyang option na pwede mo lang piliin kung anong kulay yung gusto mong i-enhance. For example, gusto mo itong red lang i-enhance natin. So, dito sa drop-down arrow, click mo lang yan. Piliin mo itong reds. At i-slide natin yung saturation to the right. So, ganyan. Napapansin mo, yung red lang yung talagang na-enhance yung kulay. So, other option po is, pwede naman tayong gumamit din nito. So, ang function nito is almost same lang dito. Pero dito kasi meron na siyang kulay kung anong piliin mo. Samantalang dito, ikaw yung mag-click. So, malalaman natin na naka-activate kasi meron siyang parang square sa likod. So, for example, ang i-enhance natin is itong bandang blue. So, ang gawin lang natin is i-click natin, then click and hold sa mouse habang dinadrag natin siya pa right side. So, pansinin mo yung mga blue color. Unti-unti siyang i-enhance. So, ganyan yung function nito. So, if satisfied ka na sa adjustments mo, pwede mo ito i-click OK. And then, same process pa rin. File, save as. So, same process kanina. At ang last na aaralin natin sa pag-adjust ng image quality ay yung about adjustment layers. Sa day 3, inaral natin yung about sa layers. Kahapon po yan. So, ngayon i-apply natin yung learnings natin kahapon. So, magdagdag tayo ng isang image on top sa background natin. So, click File, Place Embedded. Then, select ka lang kung anong image na meron ka na gusto mo idagdag sa background layer natin. Yan na yun. At Control-Shift lang sa keyboard, then i-drag natin, palitin natin yung image natin na hindi na di-distort yung size niya. Then, release yung mouse, saka pa i-release yun sa keyboard. Drag natin, then, for example, ganyan. To finalize, click mo lang itong check mark or enter sa keyboard. Ngayon, dito sa layers panel, mapapansin natin na automatic na dagdadagdag na isa pang layer on top sa background layer. So, ngayon, aralin naman natin yung adjustment layer. So, ang adjustment layer, ginagamit siya para maprotektahan yung original image natin. So, pwede tayong gumawa ng adjustments, baguhin natin yung kulay niya, pero yung original image natin, same pa rin. For example, magdagdag tayo ng adjustment layer. Click mo lang to sa baba, itong circle na half black, half white. Tapos, for example, piliin natin itong black and white na adjustment layer. So, automatic na mag-show up itong properties panel. At kung napansin mo, automatic na nag-black and white yung images natin. Ang naka-good thing lang nito kasi pwede nating makontrol or ma-enhance pa yung image na meron tayo. Naka-black and white na nga siya, pero yung mga kulay na connected dito, merong red, yellow, green, at iba pa, is pwede pa nating ma-enhance. For example, pag i-slide natin tong yellow, so, lahat ng yellow sa image natin is nagla-lighten. Ano? So, ito yung mga yellow na nagla-lighten. So,
So, set na muna natin yan to 0. And then, ito pareho lang siya kanina sa hue and saturation na pwede nating pag naka-activate yan. For example, dito masyado lang siyang dark. Pwede natin i-click. Tapos, hold yung mouse habang naka-click siya. Tapos, slide natin pa right side to lighten the image. Yan. So, ganyan yung function niya. Tapos, para ma-close tong panel na to, ito lang double pointed arrow yung click natin. So, another thing to remember po is, kapag gumamit tayo ng adjustment layer, so lahat ng mga layers under or below sa adjustment layer natin ay magiging black and white po. Or depende sa kung anong pinili natin na adjustment. Ang naka-good thing is pwede natin siya ilipat. So, for example, wag natin tong isali tong dinagdag natin na image kanina. Ito lang yung background, ang gawin natin black and white. So, ganito lang yan. Click mo lang tong image na to. Tapos, i-drag mo siya hanggang sa makikita mo yung double blue lines. Saka mo pa i-release. Lipat na yung position nila. So, tingnan mo dito sa image natin. Hindi na siya black and white kasi hindi na siya kasali. Kasi andito na siya on top sa adjustment layer natin. So, ganyan yung function na adjustment layer. Ang naka-good thing nga pala nito is pwede natin siya ma-edit anytime. So, double click mo lang yan. Tapos, click mo to. At ayan. Dito yung mga controls niya. Pwede natin siya ma-edit ulit. Click mo lang yan. And if ever mag-decide ka na i-delete na lang to, madali lang. Click mo lang yan. Tapos click mo lang tong delete na button. Tapos click yes. Yan. Pwede natin i-undo. Gusto mo ibalik. Ganyan. So that's it. Thank you so much po for watching. And see you po sa day 5. Please like and subscribe. Thank you.